pagsamanin, kasanayan, pag-usayin, kaunlaran, salubungin, bayabungin. Si Dr. Rufo Lorin Jr. ay nagsimula sa pagkakambingan bilang isang libangan. Dito niya natagpuan hindi lamang isang pagkakakitaan, kundi isang paraan upang maisulong ang kalusugan ng kanyang kapwa. Higit sa pera o problema, pagmamahal ang nananaig sa Naga City Goat Farm na pag-aari at pinamamahalaan ng mag-asawang Lorin. Ang mga kambing dito ay tinatratong parang tao, hinihimas, binibigyan ng pansing higit sa ibinibigay sa karaniwang alagang hayop. Because we treat them as living creatures. So every living creature naman siguro has to be treated equally as humans. Bawat isa ay may pangalan. We have to give names for each animal that we have kasi they are all ADA registered. What is ADGA? American Dairy Goat Association. So they can track down the progeny and the productivity for each goat. This one is the certificate of registry of goats to the American Dairy Goat Association. So, lahat ng ancestry nila mapapalo mo. This is the name of your goat, the name of the dad, yung mama, yung lolo at lola. If you want to propagate this kind of line, so you have this one. You can take a look at this and continue breeding on that line. Bawat kambing ay natutunton ni Dr. Lorin ang lahi at pinagmulan. We have a so-called planned breeding program. You can now detect the percentage of blood dun sa mga ancestors niya. Halimbawa yung ancestor nito, this one is Playboy. Si Playboy ito is a 1-year-old buck. Yung tatay niya ngayon sa Nubian, si Dakota Playboy is the very famous and extensively used buck right now in States. And luckily, I was able to get one of his kids. Ang pagkakambingan na nagsimula bilang isang libangan ay sineryoso ni Dr. Lorin, isang internist. Dahil likas umano siyang magsasaka at mahilig sa hayop, hindi naging problema para sa kanya ang akuin ang 4 na kambing na ipinasa sa kanya ng isang pasyente. Dahil dito, napakinabangan niya ang 15 ektaryang lupaing pag-aari ng pamilya na 3 dekadang nakatiwangwang lamang. Yung ginamit namin pamamaraan noon, yung usual type na naka-raise lang ang goats. Then actually ang lupa na ito is a family-owned na lupa. This is formerly a rice field, then naging idle, then ngayon naging goat farm na, and at the same time parang may park dyan sa kabila dyan sa sister ko. Iniwasan ng butihing manggagamot na pag-usapan ang laki ng kanyang ipinuhunan sa kambingan. If you have to become a commercial raiser, it doesn't matter siguro yung financial. What matters is your passion. Kasi ang passion mahirap bilhin eh. It really needs your time and your love for them. Ang mga problemang kanyang kinaharap dahil dito ay hindi niya itinuring na problema. We don't talk about the problems. We talk about what we can do after. Yung mga basic na problema gaya ng mga nagkakasakit ang kambing, parang tao din. Nagkakasakit din tayo. So I don't count this as a problem actually.
Wala sa isip nila ng kanyang may bahay na pagkakitaan ang pagkakambing. Para sa kanila, naging importante ang mapakain ng wasto at husto ang kanilang mga alaga. Ang umaga po, pakain mo ng kambing. Saka magbibigay po ng tubig, saka po feeds sa umaga po. Tanghali naman, feeds din uli. Saka mga alas 3 pong hapon, grass naman po ang binibigay. Yung indigo po, pag alas 3, 5:30 po ang pagmimilk namin. This one is what we call mineral black or mineral lick. This is composed of electrolytes, mga salt, calcium, and other nutrients na kailangan ng kambing. So all the rest na hindi kayang ibigay ng grass and grains, na ibibigay nito. Higit sa kanilang kikitain, umiral sa puso at isip ng mag-asawang Lurin ang makapag-produce ng pagkaing malaki ang magagawa para sa kalusugan ng kapwa-tao. Pagkaing manggagaling sa mataas na uring kambing at sa gatas nito ay natagpuang higit na mabuti para sa katawan ng tao. Pag nagkatay kayo ng kambing, you cannot see any fat content within the muscles. Kung meron man doon na taba, this is what we call the polyunsaturated or monounsaturated fatty acids, which is the good fat. Pagdating naman dito sa goat milk, we found out na naalam na ng mga ibang tao dito sa mundo, even in Europe, they can say it in population, mas marami ang tao sa mundo na umiinom ng goat milk. Why? Because of their nutrition. Dahil sa mga katangiang pangkalusugan ng gatas ng kambing, may mga karamdaman ng tao na maaaring maiwasan kapag ininom ito. Sa diabetes, it lowers down your sugar. All ruminants who is grass-fed has higher content of conjugated linoleic acid. Conjugated linoleic acid lowers down your blood sugar. This is the only milk that can be taken by hyperacidic and patients with ulcers. This kind of milk has a calming effect. Plus, this one has an anti-platelet activity. Anti-platelet, what is this? Yung siya ang nag-form ng clot. Halimbawa, masugatan ka, may clot yan. Pag yung mga inaatake sa puso, bakit binibigyan natin ng aspirin? Because aspirin has an anti-platelet activity. Lahat ng alagang kambing Dr. Lurin ay gatasan. At maging sa gawaing ito, sinisiguro na mag-asawa na maingat at hinay-hinay lang ang galaw. Lalagyan natin ng pagkain ang feeder para meron siyang enough na food at hindi siya magwala kung mag-start kita magatas. And then after that, i-disinfect ang kits niya. Yung first na few drops, kinukuha natin yan para kung ano man yung mga dumi-dumi from the outside, makukuha. So, we'll just squeeze it, no? And then you smell it. Kung may mga odor na hindi maganda, hindi mo yan isasama. Sinubukan naming maggatas ng kambing. At bagamat nag-aalangan kami noong una, nagaraos din kami. Tinikman namin ang ipinagmamalaking sariwang gatas ng kambing. At hindi kami nabigo sa linamnam nito. Maybe it's because we treat our goats well and they gave us the best tasting milk. It's a pasteurized na natural way of pasteurizing, the old tradition way. And the same way with the soap. Ano din po ang soap na ito, it's handmade. So it's the old tradition way pa rin ang
gawa namin ng mga produkto. So, you'll see na medyo hindi siya even dahil wala namang handmade na perfect. Plano namin siguro is to have a more modern processing plant for our milk. Pero ang main plan namin is to remain as it is, remain traditional, remain primitive, because we won't be dealing with thousands of goats. We will be just dealing with 80 to 100 goats, well-loved. Samantala, ang mga kambing sa Naga City Goat Farm ay hindi lamang maaasahan sa kanilang masustansyang gatas. Maging ang kanilang dumi ay pinakikinabangan. Bawat sako ng purong dumi ng kambing ay naibibenta sa halagang 500 pesos bawat kilo. Ang duming ginamit sa produksyon ng vermicast sa pamamagitan ng pagpapakain nito sa mga bulating night crawlers ay nabibili naman sa presyong 1,000 piso kada kilo. Walang dudang karapat-dapat mahalin ng mga kambing na may superior na lahi at matatagpuan sa goat farm ng mga luring. Hindi lamang material na pakinabang ang nakukuha sa mga ito, kundi ang magandang pakiramdam na naibibigay nito sa mga nagmamahal sa kanila. Kung kayo ay maraming problema, just think of your passion, your love for your goats. Then that's it. Everything will be solved. Alright, congratulations and Thank very you. well said, Dr. Durin. Thank you very Yan much. po mga kapatid, sa larangan man ng paggagamot o goat racing. Kumbiyansa po si Dr. Durin Jr. na nasusunod niya ang advokasya para sa kalusugan ng ating sambayanan. Magbabalik pa rin po ang bagong maunlad na agrikultura. Agrikultura. Abilidad ng Pilipino, kayang-kayang magnegosyo. Dekalidad ng mga produkto, kinikilala ng buong mundo. Abilidad ng Pilipino, kayang-kayang umasenso. Dekalidad ng mga produkto, kinikilala ng buong mundo.